Today, we are in the beautiful island of El Nido, Palawan, and I'm with my good friend and my hairstylist, the Valle. Hi! And since nandito tayo sa beach, today, we'll be showing you how to create the perfect beach waves. Of course, JV will be helping us kasi di ko naman to kaya. Sorry for the phone. Kasi di ko naman to kaya. And the key is to make it look effortless. Yun naman yung goal natin. And yan ang specialty ni JV. So, for the girls like me na gusto ma-achieve yung perfect beach waves, don't be intimidated. This will be easy kasi hindi din naman ako professional hairstylist and JV will be helping us and giving us tips. So, JV, are you ready? Yes! Am I ready? Yes! Okay, let's begin! Oh, first things first, so kakatapos ko lang mag-shower. So, before we curl the hair, syempre kailangan, James, na super dry yung buhok natin. So, kailangan meron kang blower. And kung nasa hotel ka or anywhere, I'm sure they have blower naman, diba, sa mga hotel. Ako lang may dala because andito si JV. Okay, let's dry my hair first. That's step 1. James, nilalagay bang product or wala na? Wala na. Okay. So first step, according to JV, we have to dry our hair first to make sure na ma-curl and hindi ma-damage yung hair mo. Tama ba, James? Yep. Okay. So, wala pa akong product or anything sa hair. But usually, pag wala si JV, ako yung nagda-dry ng hair ko. Ganyan lang, blast dry yung tawag ko, diba, JV? Ako, kahit may work kami siya, pinapadry ko. Yep. Usually, sabi ni James, yung namimiss nating part, diba? Ito, it's wet. And yung sa scalp. Or your scalp. So, dapat, anong gagawin dito? You take time. Kasi, pag hindi nag-take time okay. sa pag-dry, pag may nadali, hindi makukulot yung buhok mo. Some areas ng head kasi merong super oily na part. So, make sure lang na i-dry nyo yung part na yun. Okay guys, change angle na tayo because Bianca is here! Yes! Thanks, Bianca! Siya yung nagka-camera sa amin! Eh, hirap na kami dito mag-isa. Change of career. Ano yan ang reason kung bakit namin sinama to? Dahil sa tutorial. Okay, double check kung meron pang part na wet, meron pang konti. So make sure lang na walang part na basa pa kasi mahirap mag-curl na wet pa yung buhok. Nadadamit yung hair mo. Okay. Okay. First step, i-ano mo lang siya. Kuha ka lang ng part. Kung wala kang sectioning like clips or ano, gamitin mo lang yung kamay mo, i-section mo lang, kuha ka lang ng part from mid and two ends or sometimes hindi ko na tinatapos or hanggang sa dulo para since gusto nating ma-achieve yung effortless na beach waves and then mga seconds lang, tanggalin mo na siya. Okay. And then kuha ka uli ng sections, another section. Middle. From middle naman. So yung una, papasok, this one naman palabas. Ayan. So kung kayo ang gagawa, ganun din yung gagawin nyo kapag wala kayong hairstylist. So kung napapansin nyo, meron siyang texture kasi hindi siya from papasok, this one, palabas. So meron agad siyang volume kung napapansin nyo at saka messy na agad siya. Later, paglagay natin ng sea salt, ma-achieve natin yung gusto nating beach waves. Okay, since ano to, hair tutorial, syempre dapat i-try ko rin. So this side is the peg. Let's try naman for the left side. Yan, James. Yep. Okay. Yan. Di ko rin. And then, iikot mo lang hanggang... Yan. Kaya huwag mo na siyang isakto hanggang dulo. And then, 1, 2, 3, 4, 5, kukulot na yan. See?
Usually, pwede rin plancha. Pero if you have curling iron, pwede rin. Plancha, curling iron, crimper, pwede mo gamitin. Depende kung anong available sa bahay. Basta wag pumasok sa o dumikit sa mukha. Yes. Yun ang importante, diba? Okay, okay na yan. See? Oh. See? Pakita mo. So, ito yung gawa ni James. Ito yung gawa Mas maganda pa yung gawa niya actually. Hindi mo kailangan i-perfect lahat, nakulutin mo lahat. Pero yun yung problem, James. Like, pag mag-isa ka, di mo man kaya i-curl yung back. So, anong ma-recommend mo para makulot yung back na hindi sila... Well, normally, kukunin mo lang yung crown area ng yung hair. Ito normally, ang nakikita yung ibabaw ang nakikita. So, kahit ito hindi mo na siya kulutin, yung basta ibabaw, makita na nagbe-blend siya doon sa una mong ginawa na may kulot ng konti. So, try natin. Kuha tayo ng section tayo ng isa from crown area. 1, 2, 3, 4, 5. Kulot na yan. Yan. Okay. Kuha ka uli. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. See? Mabilis siyang kulutin. Pero syempre kapag kayo ang kukulot ng sarili nyo, mas mahirap eh. So huwag na kayo magkulot. Ba't ba itong ginagawa natin? It will really help kapag meron kang mirror. We have mirror here. Lalo na pag ikaw mag-isa, para lang nakikita mo kahit from the back. So we're gonna try, sinabi ni James, from the back, forward mo here. And then it doesn't matter na kung anong direction ng curls mo kasi sa likod naman siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Go! Yan. Yan. Tapos i-break actually, na. perfect siya. Oh. Perfect! Yes. So, ma-achieve mo siya kahit kayo lang gagawa. Other side, para pantay. Forward. Then, Careful tingin ka lang lang. sa mirror. Be careful. Takot na Mag-break ka ng konti. Ayan. 1, 2, 3. Kukulot na yan. Yan. Okay. See? So, Kaya kaya. na. Kaya siya. Kaya nga sinasabi. So, sa mga out of town mo, Goodbye! hindi mo na kailangan ng makeup artist Wala kasi kasi magaling na sasama. siyang mag-makeup. At ngayon, magaling siya mag-hair. Mag-hair. Bye, Kath! Bye, James! Okay, so tapusin lang namin lahat and turo namin sa inyo how to break the curls. Okay! So, ipakita lang natin. Kunin natin yung part. Pakita ko lang sa inyo, this part, yung pinaka-ibabaw, napapansin nyo, wala siyang curl masyado. Pag binaba mo siyang ganun, makikita mo lang yung kinulot natin sa crown area. So that's the trick, hindi mo pala kailangan Lahat ikulot. kulot. Yes. Yung kita lang, Oo. hindi mo nila i-check. Lalo na pag wala kang time masyado. Yan, and then, syempre, importante yung kung anong ilalagay mong product para ma-achieve yung perfect na beach waves. So, it's so fast. Nagawa natin to in like 5 minutes or less. Pero it's okay to take your time, especially pag tayong beginners, yung nagsisimula pa lang na walang nagtutulong sa atin. But, yun lang, gusto lang namin basically pakita na you can do it. You just practice. And yan, practicein mo lang at masasanay na yung kamay mo. Okay, so for the final step, lagyan na natin ng sea salt. So, ba't ba tayo nagsi-sea salt, James? Ano bang ginagawa ng sea salt? Well, it adds ng more texture and then mas tumatagal yung curls ng hair. Okay. So, okay, gagamitin natin yung favorite ni Kath na sea salt. Normally, naglalagay ako kapag may hairstylist, by section pa rin ang lagay. Like, start ka sa ilalim, spray. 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 Or pwede ka rin Wait, anong tawag mo dito? sa dako. Sa dako. Spray. Yan. Tapos, ganyan-ganyan mo siya para mag-blend na yung mga straight sa curly. Okay. Di So, ba- playin mo siya using your hands lang. Para ma-blend lang yung product. Oh, see?
So usually pinapaganon ako ni JV para daw may volume. So kung napansin nyo, may part na hindi pa gaano na lumalabas yung texture. Lagyan mo lang siya ng konti pang spray. There. And then, selfie ka na. Yan na! Crush mo. Saan mo sa crush mo? Diba, it made such a huge difference from yung kanina. Kasi nung nilagyan natin ng sea salt, tapos nagsadaka tayo, para siyang naging mas effortless, which is the goal. Diba, no start ng video, sinabi natin we want na nasa beach tayo, effortless, hindi ka naman naghanda masyado sa beach. Na parang, wala lang, ganito ka lang, pero totoo, struggle. So, yeah, basically that's it. Hindi tayo gumamit ng kahit anong brush. Flip mo lang yung hair mo, spray ka lang ng sea salt, or sometimes kapag may time ka pa, iban mo pa siya ng konti para mas tumagal pa yung... So pagka-curl, pwede ko pa siya iban? Pwede mo siyang iban kung hindi ka pa lumalabas o mamaya ka pa lalabas, pwede mo pa siyang iban. Ng tight. Super tight. And then, spray ka ulit ng product. Saka mo siya lalagyan ng rubber. Tapos later, after mo magbihis, ibababa mo ulit siya. Tatanggalin mo lang yung rubber band. Tapos, yun na, ready to go. Good to go. Yay! So, kunwari, ngayon na, after 5 minutes, do this. Perfect. Okay, that's it. Thank you. Thanks, JV. Say bye ka. Bye! Okay, so while we are setting my hair, I brought with me my favorite fresh tomato glass skin lotion. I bring this with me everywhere I go, out of town, out of the country, and ngayon naman sa beach because it protects my skin and it keeps my skin glowing. So we all want that Korean glassy effect, and with this product you can achieve that. So ngayon, bago kami mag-OOTD, I'll put this first para maganda rin sa photos. And at the same time, it's good for my skin. So just put it here, especially for the arms. And there you have it. You have the instant glassy skin. So I use this with me, and in alternate ko yung Jeju aloe vera naman. Pag feeling ko naman super nabilad ako sa sun and kailangan ma-hydrate yung skin ko, I use that as well. But ngayon, I'm using this. My hair is ready. My skin is ready. JV, are you ready? Kung magpa-picture sa amin. Okay, so we'll show you the beautiful beach.